Ako po si Joan Banda. I am 29 years old po from Zaldy Co City. Sa AKO Bicol Partylist, ma'am, gusto ko po talaga magpasalamat from the bottom of my heart. Kasi, kumbaga po, yung tulong na ibinibigay nila sa akin, sa family ko, sa ibang tao, ang dami na po namin na-receive na tulong po from AKO Bicol Partylist. 1 year ago po, nakakuha po kami ng kapatid ko na nag-aaral din po sa Bicol University ng Educational Assistance po. Nakapag-aral po ako ng Health and Wellness Massage NC2 sa Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated, and that is through AKO din po. Nung na-aksidente din po yung mother ko way back 2016, nakahingi po kami ng tulong sa AKO Bicol after po ng discharge niya para po sa medications. As others may think na ang liit lang naman ng tulong, sa amin talaga it's a big thing. Sa AKO Bicol Partylist, ma'am, gusto ko po talaga magpasalamat from the bottom of my heart. AKO Bicol Partylist, katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota.